Mayong buntag mga bidante o minahal kong matalunod. December 15, ugma pohon. Kuha na. May sa Digayo magsulihat. Manimbata sa simbahan matalunod kay magsugo ng may sa Digayo kay sa magsulihat. Napang siguro sa engineering? Kasi lagi kuha na. Ano ilap sa ilap na? Ilak. Na palagi sila. Matalunod masimbata magpon kay sugo na sa kuha. May sa Digayo kay sa magsulihat. Ang atong kuan kanang Christmas light kasi sinubig na kay ipa ang mga kuan prepared ka ng department ng Gasmong sa Matalong advance na Christmas and Happy New Year to all naman. Magtingan ba ita alang sa kalungguan sa atong